Okay, magandang hapon po, Jubel. Nagbabalik ang ating lingkod, si LaQue One, mga kaibigan. Nandito kami sa Corniche ngayon, mga kaibigan. Kami po ay kasalukuyang nangingisda. Magandang hapon ulit. Nandyan po sa ating baba si Kuya Jules at si Kuya Randy. Meron din tayong import, si Kuya Ajit. Ito naman si Kuya Mark. Naka-standby. Ayan yung isang rad ko, naka-standby. Medyo maalan at mahangin. So may huli na kahit isa. Ayan ang huli ni Papa Jules. Nakabitin pa. Talaga naman, pinakita pa sa vlog ko. May huli na si Papa Jules. Maganda-gandang lahi. Bakoko. Imported from Jubel. Ha? Flies, bakit? Hindi mo matanggal yung hook? Ay, siya expert dyan si Randy. Randy, tanggalin mo nga yung hook niyan. Hindi niya raw kaya tanggalin eh. Guys, kagabi marami rito. Nako, itong haba na to. Siguro mga 200 rad nakapila rito. Hanggang dyan. Hanggang doon sa may tatlog na yun, no? Hanggang dyan ang rad dito kahagabi. Naku, ayan, bumalik kami ngayon, mga kaibigan, sa aming uling pagkakataon na kami mabiyayaan ng malaking isda rito. Ayan, may kagat na. May unang kagat na si Kuya Jules, oh. Nakita niya ba ang kanyang braided? Guys, may huli si Master, oh. Master, pakitingin mo nga, pakipitin mo nga yan. Oh. Ayan si Master, oh, nakahuli na naman, mga kaibigan. Ayan, ha. Oh, malaki yan, siyaham. Pakoko. Ang kapatid ni Pakokang, ha, mga kaibigan. Oy, malaki. Tingnan mo nga naman, oh. Malamang, ininok pati ang tingga. Ano ba yan? Yan, may huli na si Master, mga kaibigan. Tsaka si Kuya Jules. Ayun yung lingkod, LaQue One, 0 pa rin. Naghihintay ng ating import. Nando, no? Guys, hindi na kami 0 uwi. Baba ka na! Kaya nga, baba ka kasi ang pagbitaw mo dyan, hirap ka rin. Hirap ka dyan bumitaw, baba ka na. Maiksi lang gamitin mo.